Dalawang inhinyero ang patay matapos makuryente sa Bani, Pangasinan. Tutukan sa report. Patay ang dalawang electronic engineer matapos makuryente habang nag-aayos ng cable wire sa barangay Ambabaay, Bani, Pangasinan. Kinilala ng pulisya ang mga biktima na sina Engineer Maiko Makilang, Tubong Surigao del Norte at Engineer Wibert Andres na taga Quirino. Kitang-kita ni Lovie Mangawang ang pangyayari. Sandali pa lang umanong nag-aayos sa mga biktima nang makarinig siya ng tila pagsabog. Bigla pong nag-black out. Then bigla na lang pong may umapoy. Tas nalaglag po yung isa niyang kasama. Sa investigasyon ng pulisya, nasagi umano ng isa sa mga biktima ang live wire ng panelko na damay ang kasama. Supposed to be tulungan niya, nakuryente siya sa nahulog. Lumalabas na hindi nakipag-ugnayan ang pribadong cable corporation sa panelko bago ayusin ang kanilang mga kawad. We have to sign a joint pool agreement with the company. Nakapaloob doon sa joint pool agreement na ano yung responsibility ng isa't isa. Kung naipaalam lang sana sa panelko ang pag-aayos ng kable, posibleng nakaiwas sa disgrasya. Yung importante dyan yung safety kasi. Kasi yung wire namin talagang normally or standard dyan energized. Naiuwi ng mga labi ng mga biktima sa kanilang probinsya. Ayon sa pulisya, tiniyak ng pribadong kumpanya na aakuin nila ang lahat ng gastusin sa burol at magbibigay rin ng tulong pinansyal sa mga naiwang kaanak ng mga biktima. Kasama si Jing Dakanay, ako si Jasmine Gabriel-Galban, naghahatid ng Balitang Amianan.